guys, welcome again. Share ko lang tong printer natin ito na model Bato Brother MFC 9340 CDW. So yung CDW, meron siyang ito, USB na matulin. Maganda ito eh. Pag ngayon ito. Ang problem nito, pag nilagyan mo sa scan, yan, siya natin siya. So, meron na siyang papel. So, i-scan natin siya. So, lagay natin tong USB. Mag-i-scan tayo sa, dito muna. Lagyan natin ito ha. Scan natin sa USB scan. Yan. So okay natin siya. So lagyan natin siya ng USB yan. Okay, ready. Set natin ngayon siya sa okay. Yan. So, ang binabasa niya lagi ay insert device. So, ibig sabihin yung ayaw tanggapin yung USB. So, close natin. Tapos tanggalin ko ulit. Pasok ko. Yan. Tingnan ulit natin. So, ayan, ganun din ang problema. Nung una, gusto ko nang baklasin, nakala ko may trouble sa USB side. So, lately, tinignan ko naman to sa USB ko sa laptop. Okay naman siya. Hindi siya ni walang virus. So, tinignan ko yung ibang USB drive ko na ito, tingnan natin to. So, lalagay ko ito ngayon. Hindi ito. Clickad dito. Ayan. So, close natin yung error kanina. Yan. So, ready. Okay na natin. No? Okay natin siya. Yun, start na siya. So, nagpalit lang tayo ng USB, okay na. I-start natin siya. So, nag-start siya. So, do not remove media, next page. So, okay na to, no na lang to. Gusto ko kasing gamitin to kasi kahit pasakan mo ng 10 or 20, dire-diretso ang copy niya. Hindi ka na mag-ano ng mouse para iset yung dimension niya kung ano ang lapad. Basta kukopyahin niya kagad. So, matulin. Pang mabilisan ko. Kaya itong ginagamit ko pag may nagpapaprint. So, ngayon, ang pinaka-problema na ito dito sa USB, napag-alamang ko itong dalawa na ito, magkaiba pala ng file system. Isang siya, ito ang PAT, ito ang NTFS. So, ang pinaka-USB nila, iba ng format. So, naano ko din dahil yung ibang nagpa-print sa akin, may dalang USB. Minsan may pumapasok, minsan hindi tinatanggap. So, napapagkamalan ko sira yung USB nila. Tapos ito na lang ang ginagamit ko sa akin, tinatransfer ko. Yung pala ito lang ang trouble, yung format ng So isa pa ito yung PAT to eh. Ayan. Pag yung PAT niya wala siyang problema. Try natin isa scan natin dito, scan.
Scan natin sa USB direct na. Yan. So, okay. So, okay. Sa start, binabasa. Start. So, yun lang guys. Share ko lang na short video na muntik na tayong mawaw mali. Dahil muntik ko nang mabaklas to eh. Akala ko may sira yung ano niya, yung USB niya. Thank you for watching. Please subscribe and hit the notification bell. Thank you.